Samantala habang papalapit pong pagdiriwang ng bagong taon, patuloy naman ang paalala ng Kagawaran ng Kalusugan hinggil sa kahalagahan ng pangangalaga ng kaligtasan ng mga alagang hayop mula sa panganib ng mga paputok. Ayon po sa DOH-CHD1, ang mga alagang hayop tulad ng mga aso at pusa ay maaaring makaranas ng matinding stress dulot ng malalakas na tunog ng paputok. Upang maiwasan ito, iminumungkahi po ng ahensya na ilagay ang mga alaga sa isang ligtas at tahimik at saradong lugar sa bahay. Bukod dito, pinaalalahanan din ang mga may-ari na tiyaking sapat ang pagkain at inumin ng kanilang mga alaga upang hindi magutom o mauhaw habang nagaganap ang selebrasyon. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gawain na gawing mas ligtas, hindi lamang para sa mga tao kundi pati na rin para sa mga hayop ang pagsalubong ng bagong taon. Panawagan din ng DOH sa publiko ang paggamit ng alternatibo tulad na lamang ng ingay mula sa torotot at iba pang mga ligtas na pampasaya upang mabawasan ang masamang epekto ng mga paputok sa kalikasan at kapaligiran, gayon din sa ating kalusugan. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng ilang rehiyon ang pagpapatupad ng mga patakarang hindi patakaran upang limitahan ang paggamit ng mga paputok alinsunod sa kampanya para sa ligtas na bagong taon. IFM News. IFM News. IFM News.